October promo alert! For this month only, may free 2-door refrigerator o kitchen appliances sa bawat reservation. Yes, tama ang narinig mo. Gamit agad sa bahay, habang abot-kaya pa ang presyo. Welcome to Masaito Homes. Your home at the heart of Cavite. Matatagpuan sa Imus at Kawit, kung saan kumpleto na ang lahat sa paligid mo. Perfect location. Malapit sa EVO City, SM Mall, Robinsons, Savemore, Shopwise, pati sa mga paborito mong kainan, Jollibee, McDo, Chowking, KFC, Pure Gold at Wet Market. May mga schools, simbahan, hospitals at lahat ng kailangan mo nandito na. At syempre, napaka-accessible. May direct transportation papuntang Manila via Cavite, 20 to 25 minutes lang biyahe. Kaya kung nagtatrabaho ka sa Manila o gusto mo ng tahimik na tirahan malapit sa lungsod, Masaito Homes is the perfect balance of comfort and convenience. Introducing the Danna model. Lot area 88 SQM, floor area 72.06 SQM. Complete turnover, 3 bedrooms, 2 toilet and bath, balcony, with carport. Sa halagang 6.1 million, may sarili ka ng tahanan sa prime location ng Cavite. At take note, complete turnover na. Move-in ready, walang hassle. Imagine, weekends na sama-sama ang pamilya mo sa maluwag na sala, almusal sa bagong kitchen, at mga gabi ng tahimik na tulog sa sariling kwarto. Ito ang bahay na kay tagal mo nang pinapangarap, at ngayon, abot kamay na. Plus may promo pa. Reserve your unit this October and get a free 2-door refrigerator or kitchen appliances. Perfect gift para sa bagong simula mo sa Masaito Homes location. Bergi, Alapan Due, Imus and Bergi, San Sebastian, Kawit, Cavite. Contact us now. For available units and viewing schedule, call or message 0908-892-8492 today. Licensed real estate broker. PRC license number 222296. DHSUD registration number 0002910. Masaito Homes. Your home at the heart of Cavite, where convenience meets comfort, where your dreams begin.